Hello mga langga! Sa ngayon, gagawa tayo ng chicken masala. This is a Indian food mga langga. So, ito yung mga ingredients. Chicken, potato, onion, garlic, coriander leaves, bell pepper, yogurt, siya guys, Arabic nga lang yung nakalagay dyan. And then, curry powder, white pepper, turmeric powder, magic cubes, ginger, and dried lemon, curry leaves. Ayan siya guys. So, ito yung yogurt. Ihalo lang natin sa chicken. Ayan. Halo. Lagyan lang natin ng 1 spoon of curry powder. Konting white pepper. Teaspoon of turmeric powder. Then, ilagay din natin yung coriander leaves. Yan. I-mix lang natin, guys. Mag-add tayo ng konting salt. Salt yung in-add ko, konti lang. Yan. And then, mix lang natin. Yan, hayaan lang natin guys and 15 minutes. And then, igagasa na natin siya. I-set aside lang natin siya dyan. 15 minutes, hayaan lang. Yan guys, after 15 minutes, maglagay tayo ng konting olive oil. And then, susutay lang natin yung bawang. Ito lang natin yung bawang. May konting coriander. Ayan. Then, yung sibuyas. Ito lang natin guys. Haluin siya ng haluin. Then, lagay natin yung ginger. Para bumango siya. And then, yung curry leaves and dried lemon. Yan. Isutay lang natin, guys. Yan. And then, lagay natin sa gilid. Kasi lagay natin yung chicken dito. Lagay natin yung chicken. Ayan na siya guys. And then, i-mix lang natin ng i-mix. Ayan. Mix lang. Hayaan lang natin and 15 minutes. Ayan na siya guys. Kumukulo na siya. And then, ilalagay na natin yung potato. Ayan. Tignan natin siya. Lagay lang natin siya. And then, i-add na rin natin yung bell pepper. Ayan. Add natin yung bell pepper. Sa taas lang. Ayan. And then, mag-a-add tayo ng water. Add tayo ng water. Ayan. Ayan na siya, guys. Add water. Guys, kumukulo na siya. Hayaan lang natin and
15 minutes. And then, ilagay muna natin yung magic cubes. Yan. Lagay mo lang siya. Siya guys, salawin ng konti. Sa taas pa din yung potato. Ayan, and then takpan lang tayo. Siya guys, after 15 minutes, ayan na siya. Ayan. Haluin lang natin konti. Ayan. Super bango na siya. Ayan, ayan na yung saffron guys. Oh, ayan. So, ilo-low fire lang natin siya, guys. And, 10 minutes, ready to serve na. Yan. Yan siya yung chicken masala. Kailangan, konti lang yung water niya. Pag na, ano siya, mamaya, pag naluto. Dried lemon, bell pepper, and saffron. So, that's it guys. Thank you for watching. Bye!